Magandang araw, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po, hindi ko kayo naliligaw. Ito po ang Thinking Out Loud with Rafi Alunan. Kami po ang inyong mga kasama. Makakasama rin natin si Sir Rafi, pero kami nang gagawa ng intro. Ako po si Dennis Antenor Jr. At ako naman po si Mavel Arive. Magandang araw muna sa lahat ng mga nakikinig sa radyo, nanonood sa DZRH News Television. And of course, ang ating online followers, viewers, listeners, nandiyan ang www.dzrhnews.com, ang ating DZRH News Television, Facebook at YouTube live channel. Magandang araw po sa inyong lahat. At sa lahat po ng mga nag-share ng ating mga contents, thank you very much sa mga Pilipino sa iba't ibang bahagi ng mundo. As far as, grabe no, hanggang Alaska. Grabe no, thank you. Maraming salamat po. And of course, kakaiba po ang Thinking Out Loud with Rafi Alunan ngayong araw na to. Kasi nasasanay ho palagi tayo na si Sir Rafi ang nagtatanong. Oo, si Sir Rafi ang kumukuha palagi ng idea, ng mga guest niya, ng mga opinion, komentaryo. Ngayon, iba ang gagawin natin. Ginagawa naman natin to per season. Kinukuha natin yung mga saloobin naman ni Sir Rafi sa mga issues na dumarating at saka lumalampas sa bansang Pilipinas. Okay? So, introduce na natin? Sige, partner, introduce mo na. Ngayon, siya naman yung kukuhaan natin ng tanong. Di ba? Ng sagot. Correct. Tingnan natin kung mapipigilan natin yung... At kung mapipiga natin. Kasama natin si Secretary Rafi Alunan. Sir Rafi, magandang araw. Sir Rafi. Magandang araw din sa iyo, Dennis, Mavel. Thank you for inviting me to my show. Para lang tayong nagkakape at saka nagkukwentuhan na parang may chips at saka soft drinks. Okay na sana yung kape pero wala yung merienda eh. To follow daw, Sir Rafi. To follow. Binibili pa. Yung banana Q, Sir Rafi, sabi yun. Kanina mo pa hinihingi yan. Hanggang ngayon wala pa. Okay, so umpisa na natin, Mabel. Siguro, tatouch tayo doon sa pinakamalapit sa puso ni Sir Rafi. I-touch muna natin yung Marawi. Okay. Kasi ngayon, ongoing rehabilitation. Ano yung, tama ho ba yung kasi sa akin, habang binabasa ko yung mga issues kanina, mga 30 minutes before the program, parang ang feeling ko lang, ewan ko kung mag-agree ka sa akin, si President Noynoy, parang kumabit na sa kanya yung nangyari sa Tacloban. Yung Yolanda. Oo, yung Yolanda. Parang every time you talk about President Noynoy Aquino, laging may Tacloban na issue. Ano nangyari sa Tacloban, yung mga bahay doon, bakit walang poste, bakit yung iba hindi naman talaga naitayo, hanggang ngayon puro parang yung plano nandun pa rin, yung pondo hindi na ibigay. Walang nangyayari. Ang feeling ko lang, ang Tacloban ni President Duterte ay itong nangyayari sa Marawi. Pwede. Oo. Tanong natin, Sir Raf, paano yun? Palagay nyo, ito yung kanyang magiging Tacloban sa kanyang, isa sa mga pwedeng pag-usapan pagka-legacy ni President Duterte ang pag-uusapan. Sa totoo lang ang sagot ko dyan, malamang hindi mangyayari yon. I'll tell you why. Alam nyo, I'm the committee chairman ng Rotary Club of Manila sa isang programa na tinawag naming One Rotary, One Philippines, One for Marawi. Ito yung humanitarian assistance program namin. At isang partner namin dito sa programa ay ang Task Force Bangon Marawi. Now, ang hepe, ang chairman ng Task Force Bangon Marawi ay ang secretary ng HADC, si Secretary Ed Del Rosario. At kinumbida namin yan sa Rotary Club of Manila, si Secretary Del Rosario, para alamin diretso galing sa kanya kung paano niya i-rehab, i-reconstruct ang Marawi. So binanggit niya sa amin last January yung timeline. Basically from January to March, i-review nila ang lahat ng mga bids ng various interested parties that will reconstruct the main battle area sa loob ng Marawi, yung nasira. And by April, pipiliin nila yung winning bidder. However, before the winning bidder can begin construction, isasubmit sa Swiss Challenge. Baka sakali there's another interested bidder that can give a better bid
Yung mga building secretary yung pinag-uusapan natin dito, hindi pa yung mga kalye, no? Hindi pa. Bidding pa lang. Kasi yung ang final winner, no, after the Swiss Challenge, will be given the contract to rebuild Marawi horizontally and vertically. Okay. So sa makatuwid, iisang entity lamang ang kakausapin ng gobyerno, yung winning bidder. Sila yung mag-rehab ng o mag-reconstruct ng buong Marawi na nasira. Okay. They have 4 years to complete that. 4 years. Ang date of completion na they will have to commit to is December 31, 2021. 6 months before the departure of President Duterte from the presidency. So, by that time, naayos na rin nila yung problema ng titling. Kasi marami yung mga homeowners at saka business establishments na wala namang titulo sa lupa where their businesses and where their homes were standing. So, kasi yung Marawi na yun is a military reservation. So now, what government has to do is to separate a portion of Marawi and convert it into alienable and disposable land. And based on that, issue land titles. How they're going to do that is the subject of discussion. Kasi they cannot make a mistake here. Pag nagkamali sila, it might create another hot conflict among the residents and another local conflict. Kasi lupa yan eh. Buhay nila yung nakasanla dyan eh. Okay. Kung building pa lang pinag-uusapan natin, Secretary, paano po yung mga bahay ng mga kababayan po natin doon? Is it part of the bid, of the plan? Sir? How they will restore it remains to be seen. I have to find out. No? Kasi hindi pa natin alam kung sinong winning bidder at kung ano yung in-offer nila by way of reconstructing the residences. No? Baka tawag nito individual houses or baka condominium. We don't know. But whether it is houses or condominium, what's important is that yung mga residents must have a title. They must own that property. True. Okay, ano ko na, last na to. Kasi meron ho isang, parang merong isang sama ng loob yung mga taga-Tacloban sa rehabilitation group ng Tacloban before. Ang sama ng loob nila, hindi nyo kami sinasama mga taga-Tacloban. Diba? Kumbaga nagsasarili, may kumbaga, sarili. Kami ang taga rito, kami ang mabubuhay dito, kami ang araw-araw na nandito, hindi nyo kami sinama sa plano. May ganito po ba, sir, sa Marawi po? Sa palagay ko meron. There are some sectors that would like to have, that have been voicing out. They want Marawi the same way it was. Yes. Pero hindi mangyayari yon because Marawi will be rebuilt better than in the past. No? Walang urban planning dun eh. And that, the old Marawi had no urban planning. This one will have. It will take into account human and ecological security. All right. So there are consultations, except that there are certain groups that will always criticize or sasabihin meron kami mga ideya, hindi nyo pinapansin because their ideas are inferior compared to the others. No? Ang importante rito, kung anong i-adapt ng Task Force Bangon Marawi at ng gobyerno is based on widespread consultations with all parties concerned. Pati na rin yung military kasi that's still a military reservation. Sir Rafi, paano yan? Halimbawa, napatayo na, napagawaan na yan. Siyempre, puntahan naman natin pagdating dun sa safetyness. Siyempre, yung mga nakatira dyan, di ba? Papabalikin na ulit. Gano'n na ba ka-safe yun? Kung babalik na sila doon? Safety depends on the people. Depends on the government. Depends on the quality of law enforcement. Depends on the military, yung intelligence services. So, safety is a whole of nation concern. So both government and society have to work together to make sure that the area will be safe, not only for the present generation, but for future generations. Kasama ba yan, Sir Rafi, sa planning para syempre ma-assure din natin?
vertical, at ano lang ito, Yung sa, engineering. But in terms of governance, ibang class, ibang story Ibang yun. usapan. Ibang usapan yun. and balikan natin, sige Sir Rafi, yung tungkol dun sa gagawin, yung sa bidding ngayon, no, na sa March ba malalaman, sa April? Itong buwan na ito, actually, nagpahayag na sila last week, yung Task Force Bangon Marawi, na meron na yatang winning bidder. It's a consortium of, I think, 8 companies, some foreign and some local na nag-joint venture. But that will still be subjected to a Swiss challenge. That's the last step. There could be a bidder. A bidder will be allowed to challenge the winning bidder. At kung yung bidder na yun na nag-challenge offers a better deal, baka siya pang mananalo. In any case, whoever wins, isang kausap lang ang gobyerno. Isa lang. Opo. Mahabang Kasama proseso. na dyan, balikan ko lang, Sir Rafi, yung kanina sinabi ko, yung ano naman, yung mga bridge, mga roads, hindi lang yung mananalong bidder, kunyari nanalo na siya, kumbaga magko-combine na din yung plano ng gobyerno at saka yung plano ng bidder. Winning bidder. Oo. Ang plano ng gobyerno, plano ng bidder. Sila, they will think of everything. Okay. Ang trabaho, lahat ng trabaho bigay doon sa winning bidder. Implementation na lang si winning bidder. Plano nila at saka Okay. implementation. It's their plan. Ang mananalo, yung plano nila. No? It's supposed to be, it has to be superior to the plan of the other bidders. Okay? And So then si they will government, implement. i-adapt na lang yun. Correct. Tapos yung magiging buhay, ano ba? Paano ba yun, Sir Rafi? Ako kasi tinitingnan ko yung mga kababayan na natin na nandun sa Marawi. Paano na yung buhay nila? Yung buhay nila. Saan sila magsisimula? Saan po sila pupunta habang ito po yung pinaplano? Paano po yung day-to-day living nila? Yung pasukan ng mga bata, siyempre ngayon medyo bakasyon. Ngayon yung pasukan na naman ng mga bata ang pag-uusapan, paano yung buhay nila, paano yung trabaho ng asawa, paano yung titirhan nila. Kasama po ba yun sa plano? At saka, kung ngayon po pinag-uusapan natin, baka ngayon pinoproblema din nila. I don't think that's, I'm not sure if that's part of the plan. That could be a separate plan. Apo. Alright? Pagkaintindi ko, yung mga IDPs natin continue to be dislocated. They're still dispersed. At hindi sila makakabalik until December 2021. So in the meantime, between now and then, they have to fend for themselves or they will have to look for opportunities with the help of government. Yes, No? yes. Hindi naman ma-cover ng gobyerno lahat yan eh. So yung mga iba, lumipat na rito sa Metro Manila. Okay. Alam mo, one thing about the Maranaos, they're very resilient eh. Kasi they're good businessmen. Oo, businessmen. Tama. They know how to take advantage of opportunities, how to cultivate it. Ano? At saka, they have a very strong family network. No? Mga clans nila, malaki yan eh. So nagtutulungan yan. No? Of course, for the next 4 years, some of them will be encountering great difficulty. Baka madi-disrupt yung education ng mga anak. No? Yung income ng kanilang mga businesses could be reduced, no? Unlike before. No? So during this time, some of them would not have yet recovered. Pero yung mga iba who are very resourceful, although they may not be in Marawi, may have found better ways of restoring their lives, no, to normal or better than normal. But outside of Marawi, meron din ganon. Okay, bago tayo tumalon sa isang topic, gusto ko lang balikan yung isang tanong ni Mabel kanina, Sir Rafi, regarding dun sa ano pangalan ng mga rebelde dun sa Marawi? Yung mga namatay na ba to? Maute. Yung Maute. Paano po ang pwedeng gawin, lalo po sa inyo, Sir Rafi, sa katutak na naging guest natin dito, pag pinag-usapan yung Marawi at saka Maute, while doing this planning, ano ang pwede nyo isuggest sa government na para wala ng part 2 ang Maute while doing the rehabilitation? Sir There's no such thing as hindi na mangyayari. Okay. Mahirap. Mahirap yun. Mahirap i-promise. Insurgency is an insurgency for as long as the seeds of insurgency remain.
whether you call them NPA, BIFF, MILF, MNLF, mananatili yung seeds of rebellion at saka seeds of discontent. Ang kailangan gawin dyan ng gobyerno is to make sure that they mobilize whole of government and society to work together para mawala yung seeds of rebellion. What are the seeds of rebellion? Injustice. Yung exclusion. Hindi ka kasali dito. Exclusive sa amin ito. Poverty. Corruption. Sa Yolanda, tinan mo yung exclusion doon. Pag hindi ka kasama sa aming pangkat, wala kang goods. Hindi ka makakatanggap ng relief goods. Pwede ba yun? Buhay ang pinag-uusapan dyan. Tapos ipupolitika mo. So, if yung mga ganyan, if they continue, of course, maraming magagalit and tuloy ang labanan. By what other name you adopt, BIFF or MIFF or Mrs. Mas matindi pa yung Mrs. sa ISIS eh. Oo naman. Yung mga asawa bin Laden, grabe yan. Asawa bin Laden. Yan, walang katapusan yan. Tingnan mo yung NPA natin. At 1969, they were born, they were created in 1969. Okay. It's already 2018. Ilan years na yan? 50 years? 50. No, 40 years or more. Almost yeah, about 40 50. years. 40 years. Almost 50 na. Almost 50. 50. na eh. Yung Moro National Liberation Front, ganun din. Mga 60s din yun eh. No? Tapos yung MNLF naging MILF. Tapos yung MILF naging BIFF. BIFF. Di ko alam kung BIFF o BFF eh. BIFF. Mas maganda na yata yung BFF. Oo. Ang balita ko, parehas lang naman yan eh. They come from the same group. BFF na lang. BFF na lang. BFF na lang. Positive pa. Tapos marami pa mga ibang mga grupo na ASG, Ansar Khalifa, Balik Islam, kung ano-ano dyan. Kaya pati itong peace talks nga with the MILF, pag pumirma ang gobyerno diyan sa dotted line, pati yung pangkat ng MILF, hindi naman sigurado na lahat ng MILF susuko eh. Kasi marami sila ng MILF na nandun din sa BIFF eh. Diba? At saka naman ibang layunin naman nila. Yung mga yan, ang mga maka-Daesh yan, maka-ISIS. Kaya't, pero itong masasabi ko, not everybody sa MAUTEM, BIFF, MILF na ay ideological. No? Yung ideological, wala tayong magagawa dyan. Hanggang kamatayan yan. Tama. Pero yung mga iba na sumasama dahil sa galit lang sa gobyerno, hindi pinansin, no? May remedyo yan. Pag na-remedyohan yan, babalik din yan. Kagaya ng MNLF. Sige, go ahead. So, ibig sabihin ba yan, Sir Rafi, hindi naman kailangan na, kung meron nga tayong peace talks, di ba, dito sa NPA, hindi ba natin kailangan din, or posible rin kaya na pati sa mga ibang grupo na mga rebelde, makipag-peace talks na rin tayo? Actually, nangyayari na yun. As a matter of fact, marami na nga ang bumabalik sa ating side, from the ranks of the Abu Sayyaf, mga NPA. Marami na bumabaliktad eh. Bumabalik na sa atin. Returning to the folds of the law. Imbes na i-address natin at the top level, dinadaan natin dito sa baba. At marami na bumabalik. Very effective yung approach na yun. Pero Sir Rafi, hindi ba yun pwedeng hindi ba siya makakapag-cause ng gulo? Kasi baka mamaya ginagawa lang nila yung strategy, 'di ba, para kumuha ng mga impormasyon sa atin sa government. Lalo na ngayon, 'di ba, nilalagay din sila sa government. Hindi naman siguro, binabantayan naman eh. May posible na merong ganyan, pero they really cannot do much harm, no? Most of those na bumabalik sa gobyerno at tahimik ng buhay are sincere about it. Kagaya ng mga nakausap ko sa aking panahon, as bilang DILG Secretary, mga NPA,
mga MNLF. Yung sumuko at bumaliktad na, up to now, they remain as good citizens of the Republic, good sons and daughters. Tahimik na buhay nila, and they're performing very well. No? So, at a certain point, people get tired of war. No? At nakikita din nila na yung kanilang grupo ay hindi ring kasing galing based on what they were originally taught to believe. No? Tama. Because many of them have turned into a life of banditry. No? So sabi nila, nasaan yung idealism natin? Saan pumunta? No? Tingnan mo yung NPA ngayon. Ang daming mga grupo dyan na are pure bandits. Ganoon na rin sa MILF. Ganoon na rin sa MNLF. No? There are many there that have become bandits. Not all, but yung mga idealists na sumama dyan sa mga movements na yan, ay nagtatanong, what kind of movement are we part of? Yes. It's no different from the ones we're fighting. Ayun. Importante yun, Secretary, no, yung bumaba yung edukasyon sa mga tao. Yung sila mismo magbabantay ng Marawi, may konting kaluskos lang, may konting kahina-hinala lang, magsusumbong na. Yung sila mismo magpupulis, hindi lang dun sa mga foreign. Ultimo sila nagpupulisan kasi naiintindihan nila ang tahimik na buhay, naiintindihan nila ang magandang buhay, naiintindihan nila yung ginagawa ng gobyerno na pagpapatayo ng mga building, mga negosyo, para sa kanila rin. Para sa kanilang kaligtasan. Para sa kaligtasan nila. Na, kailangan talaga mapunta sa kanilang kamalayan na para sa kanila yung nangyayari doon sa Marawi. Para sila mismo magbabantay sa mga lugar nila kung walang pulis. Hindi naman natin totoo naman yung hindi naman kailangan o hindi kaya talaga ng pulis. Anong ratio ngayon? Pero 1 to 50, Dennis, di ba? ang winning back hearts and minds, no, really depends on how effective good governance is. No? Dapat tuloy-tuloy yan. Hindi lang sa administrasyon ng isang presidente. Dapat beyond that, no? Ang problema kasi sa ating politika, wala tayong continuity, no? Kailangan may continuity yan eh. Ngayon, pag nakita ng mga rebelde na ganun pala, nagbago na talaga ang ang gobyerno, na maski kung sino nandyan sa itaas, tutuparin nila yung kanilang mga obligasyon sa usapan, sa peace agreement, ay iba na talaga yan. Yun ang nakakatakot sa totoo lang sir. Yung pagka nagbago yung presidente, bago na naman lahat. Nag-iiba yung polisiya, nag-iiba yung So ngayon, parang kung pag-uusapan na pagpaplanuhin natin 8 years, ay teka muna. Kasi 6 years lang yung presidente. Iibahin ko, teka muna. Siguro pag after 6 years o 5 years, magmaninimbang muna ako. Okay, pag-usapan naman natin, tapos na yung Marawi. Puntahan naman natin isa sa mga malalapit sa puso ni Sir Rafi, yung West Philippine Sea. Pero bago natin pag-usapan yan, magbi-break na muna tayo. Wag po kayong aalis. Magbabalik po ang Thinking Out Loud with Rafi Alunan. Wag po kayo aalis. Reklamong totoong pinakikinggan. Reklamong talagang pinag-uusapan. Reklamong talagang tinututukan. Pinakikinggan, pinag-uusapan, tinututukan. Sama-sama, sabay-sabay at tuloy-tuloy nating tutukan si Greco sa programa Ireklamo kay Greco. Kasama si Greco. Greco Belgica. Linggo, 2:00 ng hapon. Sabayang matututukan sa DZRH News Television, DZRH Radio, DZRH News Television Facebook at YouTube live channel at DZRHnews.com. Ireklamo kay Greco. Feeling mo ba out ka sa mga kwentuhan? Feeling mo ba left out ka sa topic? Baka di mo alam ang trending. Baka di mo pa napanood ang viral. Tuwing Sabado, 6 p.m.
Di ka ma-OP sa kwentuhan sa social media. Pagsasamahin ko ang mga video na viral, video na trending. Kasama niyo ako, Victor De Guzman. Ulit, Sabado, magkita-kita tayo, 6 p.m. Live sa TV, DZRH News Television at live sa social media, Facebook at YouTube sa DZRH News Television. TNVS Trending and Viral Show. Sabado, 6 p.m. sa DZRH News Television. Alright, tuloy-tuloy pa rin po ang Thinking Out Loud. Kanina, nailabas na natin ang nasa loob ng puso ni Sir Rafi regarding dun sa rehabilitation dyan sa Marawi. Ngayon, pag-usapan naman natin tungkol dito sa West Philippine Sea. Okay. Siguro, unang itouch muna natin yung relasyon ni President Duterte Sa China. sa China at saka kay President Xi, di ba? Parang Xi best Jinping. friend, eh. Oo, eh. close na close. BFF. Parang BFF, eh. Ako, medyo napansin ko yan. Kasi sir, yung natatandaan mo yung last na trip niya for Australia, kinancel niya yun kasi ayaw Pumunta niya. siya. Pero pag China, pumunta. Kumbaga, parang may special sa China na talagang gusto niyang pumunta. Pero sa pagka Australia, medyo malayo, ayaw niya. May, ano sa palagay mo yung relasyon natin sa China for 2 years na, di ba? Yung si President Duterte. Ano po yung nagiging epekto nung pagiging close niya sa China, being a nation po? Well, tingnan natin kasi alam mo, right now, there is yung tinatawag na evolving trade war between the US and China. At alam mo, yung US and China are our top 2 trading partners. So kung nagkagyera yan sa ekonomiya, may ipit tayo. Okay. Importante that we keep our good relations with both trading partners. Because we don't want to lose in this war. Ayaw natin maging collateral damage. Di ba? So, in other words, regardless of whether nag-aaway yung dalawa, what we would like to see happen is that hindi titigil yung kanilang pagsuporta sa ating ekonomiya. Either a supplier or buyer. Di ba? So, I think he's doing the right thing. President Duterte is doing the right thing and he's balancing that very well. No? It's for our national interest. It's not for anybody's national interest but for our interest. Pag hindi niya ginawa yan, pwede tayong apakan ng China or ng Amerika at saan tayo pupulutin na lang tayo sa kangkungan, di ba? Now, that brings us to the question of the West Philippine Sea. Yes. Yung issue sa West Philippine Sea, dapat i-divorce natin yan sa economic, cultural, at social bridges that we are building with China. It's the same thing that America has been doing with China. No? Tuloy naman yung social, cultural, at economic bridges. Kung ano mang problema nila sa geopolitics, they set that aside and address it separately. No? So we have to play this smart. Kasi we're talking about nation building. We're talking about national interest. Ano ang makakabuti sa ating bayan, no? For the present and future generations. So, ang ating mga strategiya at tactics should flow from that, no? Not from anybody else's national interest, but our national interest. So, ang lumalabas sa ngayon, and it's not just for now, but for all time, we have to have very good working relations, very smooth international relations with everybody. Una-una, nasa Constitution yan. No? Goodwill to all. Okay? Enemy to none, or to no one. So we have to cultivate that. But notwithstanding our efforts to have very good working relations with other countries,
there will always be threats coming from wherever. Kasi many times ang interest natin will not coincide with their interests. And the bigger you are, the more powerful you become. Nag-iiba yung tingin mo sa mundo. Nag-iiba din yung relationship mo sa mga mas mahirap na bansa. So we have to prepare for that because we're not entirely strong. We're still weak. And we're trying to get strong. Okay. So yung ating focus should be preventive diplomacy. Okay. Where we can get all parties to come to the peace table to prevent war. Yan ang dapat gawin natin. Okay? We have to use our diplomatic skills to prevent war from breaking out. At the same time, use those skills to arrive at solutions to bilateral or multilateral problems. Because solutions are important for a better future. Okay? Yun ang ating mission. Notwithstanding that, we have to apply also the rule na whether we like it or not, if war breaks out, it could come to your doorstep. So you have to prepare for the worst case scenario. Okay? So work for the best possible outcome on the side of peace, but at the same time prepare for the worst possible outcome should war break out. Okay? Merong isang Latin phrase, si vis pacem para bellum. If you want peace, prepare for war. So you just have to be a realist. You have to balance idealism with realism. Ang sinasabi ko rito is what I think is in the mind of President Duterte. As he deals with China, with Russia, with the United States. Very complex ang situation. If the three of us don't have enough information, we're not privy to all the information the President has. Pero sa tingin ko, based on his assessment and appreciation of the total information he's received, yung kanyang mga moves with respect to China, Russia, and the US are very calculated for purposes of securing the Philippines. It's for our safety and security. So nakakita kayo ng stand ni President Duterte when it comes to West Philippine Sea, sir? Yes. Actually, it's not that he's giving away the West Philippine Sea like what people are saying. You cannot give away this. He has no power to give away Wala, hindi nga alam ko kanina. exclusive economic zone. No? He has no power to give away the regime of islands that we control. No? It's by law. By law, yung regime of islands, atin yan eh. By law, the exclusive economic zone belongs exclusively to the Philippines. So, yung sinasabi ng mga critics sa kanya na, why are you giving this away? I think we have to start with, why are you stupid? Why are you asking stupid questions? Hindi naman tama yun. You cannot give what you don't have. Tsaka siguro, kaya rin nila sinasabi yun kasi nakikita nga nila na very close si President Duterte sa China. No? Well, it's not a bad thing. I think we should be close to all the countries that we deal with, no? Because we're Filipino. We're supposed to be close to people that we like. Di ba? Paano naman yun, Secretary, yung pangako po ng China na hindi sila magbe-build ng structures, pero they keep on building structures po? Okay. Kasi that's a different story. Kasi they have their own agenda. They have their own geopolitical strategy and objective. Gusto nilang maging next superpower. And they feel threatened by the existing power. So lahat ng mga ginagawa nila sa South China Sea is to push them out. At the same time, they need the resources sa South China Sea from the different EEZs of the countries around it. Kasi nauubos na yung canal resources sa mainland. So to sustain their economy for the next 100, 200 years, they need to get the resources from other countries. But hindi na naman, sa tingin ko, they will not do it through occupation. They'll do it through joint ventures. They're businessmen.
And isa yata yan sa mga naging gusto ni President Duterte, joint na lang tayo. Diba? Share na lang. Actually, Kasi wala naman tayong, wala hatiin tayong na kakayahan. lang. Hindi, wala tayong, to begin with, But wala Dennis, tayong kakayahan ng that's not a bad thing either. Kasi kung gagayahin niya yung formula ng Malampaya, di that's constitutionally allowed. May modelo na eh. O, pwede niyang sundin yan eh. Wala namang problema. Pero Sir Raffy, no, bakit ba ang tagal-tagal niya hanggang ngayon hindi pa rin natatapos yung issue na yan kung okay naman tayo sa China, pero bakit pagdating dito sa usapang West Philippine Sea, hindi pa to matapos-tapos? Ano pa ba yung kailangan gawin? Anong hindi natatapos-tapos? Hindi pa makapag-decide kung kanino ba talaga to. Sa Philippines, kiniklaim pa rin ng China, kanila. Hindi lang nga yung dalawang bansa Oo, na may nagkiklaim sumasali dyan, pa ngayon. Vietnam pa Ang dami nang nagkiklaim ngayon. Bakit That hindi only pa ba shows you, natin? Mabel, na very complicated and complex ang international relations. No? Una-una, ang China, makipag-usap lang sa iyo if you agree na sila may indisputable sovereignty over the EEZ, over your EEZ. Sasabihin mo, of course, ang sagot natin No. nasisira na ba ulo niyo? No? Una-una, nakapirma kayo diyan sa UNCLOS, no? Pero ano magagawa mo? Yan ang superpower, yan ang gusto nila mangyari. Kasi they have to get rid of the US. Tinutulak nila palabas. Kasi yung mga submarines nila nandito sa South China Sea. O nakatutok diyan sa kanila. Also, they feel very insecure. Samantala, meron silang mga submarines na hindi makalabas ng South China Sea. Kasi tinututukan din. No? So, we have a complex military situation in the South China Sea, which is based on the strategic aims of China to be the next superpower. And they have to get the US out of the way. And the US says naman, over my dead body, right? Hindi sila papayag. Yet they're forming an alliance from India all the way down to Australia to push back China. So when nakikita din ng China yon. So lalong nag-harden yung position nila. Anong ginagawa ng China ngayon? They now want to go to east of Australia, a small country called Vanuatu. They want to set up a military forward operating base in Vanuatu, para kagaya ng sa Fiery Cross or sa Mischief Reef. Oh, why? Because Australia is part of that alliance, and they need that big continent called Australia to put in siguro in the future yung kanilang citizens that are overpopulating China, diba? They're running out of space. They need the resources of China, no? And they need Australia. Sorry, the resources of Australia, and they need Australia as a base to control the Indo-Pacific theater. At saka naniniwala rin ako, sir, na if they want to be a superpower, kumbaga, everything you say, every move you make, parang it's a statement eh. Diba? Maraming nagbabantay, maraming nanonood kung ano yung next step ng China eh. Sa lahat ng issue, hindi lang siguro sa Pilipinas, ano? Sa pakikipag-usap sa Amerika, sa Pilipinas, sa Vietnam, parang every time they move, maraming nanonood. Maraming, teka muna, ganito pala ugali nito mga to. Kasi i-claim mo yung pagiging superpower mo. Siyempre, pag-aaralan ka nila, susundan ka nila, parang teleserye yan, di ba? Yung susunod na kabanata. At medyo malungkot lang dito, kasama tayo sa pinanonood, Secretary, di ba? Kasama ang Pilipinas, kasama si Pangulong Duterte sa pinanonood. Pero tanungin natin ang ating kapwa Pilipino, because we're also facing our own contradictions. Sa pag-iikot ko, nagtatanong ako sa ating kapwa, kababayan, kung nagkaagulo dyan sa laot, kanino ka papanig kung kailangan ka pumanig? Sa China ba o sa Amerika? Nagugulat din ako sa mga sagot ng karamihan. Sa China. Bakit? Wala namang ginawa ang China sa atin. Pero marami na tayong dinaanan dyan sa Amerika na pagka-abuso, starting with the Philippine-American War. Tapos, pinabayaan tayo sa World War II. Tapos, yung ating mga veterano hanggang ngayon, until last year,
napabayaan din. No? Tapos yung ating demokrasya rito, hindi naman tunay na demokrasya kasi kontrolado pa rin tayo. Yung mga ganyang pag-iisip, ano? And yet, ang mga nagsasalitang ganyan, ang dami nilang mga kamag-anak na sa Amerika. Di ba? So it's a contradiction. Ironic. It's very ironic. Kung ang tanong, papanig ka ba kapag may bakbakan sa Amerika o sa China? Marami nagsasabi sa China kasi wala namang ginawa ang China sa atin. And yet, the very same people who say that, ang dami nilang mga kamag-anak sa Amerika. Totoo yun, no? Secretary, no? Parang ano bang ginawa ng China sa atin? Sa totoo lang. Based on history, parang ito yung West Philippines, sino may-ari? Hindi kami. Hindi kami rin. Hindi kami. Kami rin. Sa totoo lang, yun lang naman talaga. yun lang. wala naman talaga. Wala nga tayo nababalitaan na mga domestic helper na masyadong naabuso doon, di ba? Unlike sa Middle East, di ba? Parang, ano nga ba? Oo nga, siguro kaya pumapanig. Okay, so yun na yung ating West Philippine Sea. I-touch lang natin ng konti ito dahil napapanahon. Oo total, uso na rin lang yung mga sinasara, di ba, nire-rehabilitate. Pag sinasara at saka nire-rehabilitate, isang lugar lang sa Pilipinas ngayon, lalo na ngayong summer, ang pumapasok sa kaisipan ng Pilipino, ngayong darating na 6 months ba? Oo, 6 months. Yung Boracay, di ba? Pero Isa sa before we go to pinakapamoso. Boracay, gusto ko lang idagdag ito tungkol sa West Philippine Sea. Sabi ko kanina, we have to prepare for the worst. Yes. Right? So, in preparing for the worst, kailangan natin i-build up yung ating national defense. Diba? And the best way to build up our national defense to achieve a state of credible deterrence, meaning to say, mag-iisip ng 2 beses, 3 beses yung kalaban before they attack us, if they see that we have the capability of bloodying their nose, na marunong din tayo sumuntok, at masasaktan din sila. Yun ang credible deterrence. Mag-iisip yan ng 2 beses, 3 beses. How can we do that immediately? Alright? Without spending so much money. Okay. Ito, sinabi ko na ito sa ating mga kaibigan sa Defense Department, sa National Security Community. At sang-ayon na rin sila doon. We're all in the same agreement, in the same wavelength. Ang problema, hindi natin alam kung nakikinig ang ating mga kongresista at mga senador, no? At mga ibang kasama natin sa executive branch. Kasi kailangan sa ngayon ay buo yung ating national security mindset. So ano yung pwede natin gawin agad-agad? Pwede tayong bumili ng long-range surface-to-ship missiles na pwede nating i-cover yung buong EEC natin. They can go as far as 200 miles or beyond, no? At pwede natin ilagay dito on land, no? Pag nalaman ng kalaban na mayroon tayong capability na ganyan, mag-iisip na yan. We don't have to go to war, but the fact that we have the capability of doing them harm in case they do something funny is what you call credible deterrence. We should be investing in that. Wala pa ako nakikitang ganyan. Kasi ang assessment ko, wala pa tayong national security mindset na that is galvanizing the executive and legislative branch, no, towards credible deterrence. So I'm using this portion of the show to say na if we want credible deterrence, the executive and legislative branch must acquire the necessary mindset to be able to bring that about. Okay. Siguro, through that, sabi nga ni Sir Raffy kanina, baka sakali, no, na mag-isip na yung mga kalaban, yung mga umaagaw, di ba, na ay, wag nating atakihin to kasi nako, delikado tayo dito, baka tamaan tayo dito. Ang problema kasi, yung kalaban natin, ang China, halimbawa, ang China ang naging kalaban natin. Una-una, nuclear power yan. Anong laban natin? Anong laban natin? Indian pana. Ano?
Meron din silang long-range conventional missile. Pwedeng aabot ng 600 miles. Air missile pa yan. Meron din silang surface, no? Mga cruise missiles. Anong sagot natin doon? Kanyon, hanggang 12 miles. No? Wala. Sa first hour pa lang, siguro ubus na yung ating military assets. Ubus na. Wala nang matitira. Tawag Wala na nang lang matitira. tayo kay Darna sa Captain Barbell. Pag Pero hindi kinaya, kung meron tayong surface-to-air missiles, long range, medium range, short range, meron tayong surface-to-shore or surface-to-ship missiles na long range, medium range, short range, magdadalawang isip na yan ang kalaban. And in a way, kaya natin protektahan, di ba? Kaya natin protektahan ang Pilipinas at yun ang sinasabi nating credible deterrence. kumbaga pwede natin ikalat yung balita, may ganito na kami, lagot kayo, kung sakasakali. Okay, wala tayong masyadong oras. Sir, itouch lang natin. Tama ba yun ang gagawin ng gobyerno sa Boracay? I-shut down ng 6 months? Kailangan natin siguro gawin yan kasi ang tawag ko dyan, 1 step backward, 2 steps forward. Okay. Matagal nang namamatay unti-unti ang Boracay. Bad governance yan, combination of bad governance at saka human greed. No? Abusong-abuso na yung Boracay. I remember in the 80s, nung pupunta ako doon, napaka-pristine yan. Like a virgin. Very pristine. But then, through the years, no, local government allowed businesses to sprout. Wala naman titulo. Wala naman silang authority to sell because government owns the island. Right? At wala silang, shall we say, effective supervision over what's happening sa Boracay, kaya't yung sewage and sanitation ay kulang na kulang. Ang nangyari ngayon, yung blue waters around Boracay ay naging green. No? Kasi yung dumi creates a lot of algae and algae turns into green, turns the water into green, no? Diyan makikita ninyo na napakadumi ng tubig. Yeah. And we have local tourists and foreign tourists swimming there, including children. Including children, yes. Oh, so it's not only an eyesore, it's a health hazard, no? And we are killing a jewel, no? So the best way is to let it heal, no? Stop all operations, let it heal, correct all of the mistakes on land para when they reopen, hindi na mangyayari. Bago na ulit. Kumbaga virgin na ulit. Virgin na ulit. Oo. Okay. So wala na po tayong masyadong oras. Maraming salamat muna kay Secretary for guesting into your show. I hope you will come back in your show, sir. Bayad muna. Okay, message natin muna siguro, Secretary, doon sa mga followers natin hanggang ibang bansa. Humihingi ng message eh. Okay, well, actually, lahat ng mga pinag-usapan natin dito pertains to ano bang gagawin natin bilang isang bansa, isang bayan. Ano? Kasi yung mga problema natin requires, these are very big problems, no? Yung pag-aalaga ng ating mga tourist destinations. Yes. Because our economic development depends on that, no? At saka the livelihood of millions of Filipinos depend on tourism. And then yung safety and security, as in the case of Marawi. Bakit nangyari yung Marawi? Because of bad governance, because of drugs, because pabaya tayo sa in terms of our relationships with people. Kaya't may exclusion, may poverty, may injustice, no? Tapos doon sa West Philippine Sea, bakit nagka-problema tayo sa West Philippine Sea? Kasi since 1991, when the American bases left, hindi tayo nag-invest sa national defense at national security. At ngayon, naghahabol tayo sa oras. So anong ibig kong sabihin? Lahat ng mga problema na yan will require a whole-of-nation approach. Teamwork between government and society to make sure that our future is assured
based on our choices as a people, at yung choices natin should always favor our national interest. Okay. Maraming salamat, Secretary. Kami po inyong nakasama. Ako po si Dennis Antenor Jr. At ako naman po si Mabel Arrive. Hanggang sa susunod na edisyon ng Thinking Out Loud with Raffia Luna.